Sa mga pagsubok mayroon kang kasama, isiya sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang pangatlong upload draw para sa draw number 3297. Pangasinan, let's play small town lottery. Timer ready. Number 40. Babalik po natin ito para mapasama sa pangalawang pagpili. Timer ready. Combination for our 8:45 p.m. draw today, March 21, 2025, are numbers 40 and 10. 40 and 10 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Kung muli si Nerissa